Hi, my name is Joseph Lucero, 28 years old, and Wiselip graduate batch 2016. So nakilala ko yung Caritas Manila Wiselip program through my involvement sa University Campus Ministry. So active po ako as student volunteer, so nag-serve po ako sa mga school masses, ganyan. Then servant leader din po ako sa mga outreach programs and leadership trainings. So during that time, hindi pa ako scholar noon kasi second year college po ako naging scholar ng Caritas Manila. For me to sustain my needs, kinailangan ko magtrabaho kasi hindi pa naman ako scholar. So nag-work po ako as part-time service crew sa McDonald's. So ang school ko po from 7 AM to 5 PM, then ang work ko naman po is from 7 PM to 1 AM. So nakakauwi na po ako ng bahay 2 AM, 3 AM, then kailangan ko pong umalis ng 5 AM. So parang wala na akong pahinga. So kasi nga, ang first class ko is 7 AM. Eh, yung work ko po is sa Commonwealth pa. Then ang school ko, 2 hours on travel. God sustain my health and my strength. Kasi yung mga activities ng campus ministry, nagagawa ko siya kahit na nagkatrabaho ako. During that time, yung campus minister knows my stories, my struggles na namangha siya kasi nakapag-aral ako. Tapos nagtatrabaho pa ako, at the same time, nag-serve pa ako sa campus ministry. Kaya nung sinabi niya sa akin, kinausap niya ako na deserve ko na magkaroon ng scholarship. Kaya ito nga, in-offer niya sa akin yung Wiselip program through arkam. So 5 kayong magkakapatid and I'm the youngest. So yung mother ko, wala siyang trabaho that time. We are financially unstable. Then yung father ko naman is working na government. So with the minimum wage, kaya hindi kaya kami pag-araling 5. O dalawa lang kami nakapagtapos ng pag-aaral, yung ate ko, tsaka ako. So yung ate ko, nakakuha siya ng scholarship grant because naging honor student siya way back nung high school. Ako naman is naging scholar ako dito sa Caritas Manila and naging scholar din ako ng University Choir. Nakapagtapos po ako sa 2 prestigious universities sa Pilipinas. Nagtapos po ako ng chemistry course sa Technological University of the Philippines sa Manila, year 2016. Nagkaroon po ako ng opportunity to study at nakapagtapos sa De La Salle University at ang kinuha ko pong course doon is a certificate course in teaching religion. Tinuruan ako ng Caritas Manila mismo, no? Na i-dive deeper pa yung relationship kay Lord and mas maintindihan pa yung ating pananampalataya. Kasi alam ko na mas marami akong matututunan doon, at the same time, makatulong din na ma-evangelize yung mga tao sa paligid ko. At nagkaroon din po ako ng grant. Nag-aral po ako sa isang international college studying music course noong year 2020. So ang Caritas Manila ay nagkaroon ng malaking parte sa buhay ko mula noon hanggang ngayon. Kasi po ngayon, currently, nag-serve po ako as a lector-commentator sa San Isidro Labrador Parish under the Diocese of Novaliches. Tapos ngayon po ako ay active member sa Singles Youth Ministry ng The Lord's Flock Catholic Charismatic Community at sa Singles Young Adult Ministry ng The Feast Imus under the Light of Jesus Community. So ako rin po ay naging volunteer catechist, so nagamit ko po yung aking profession. Nagamit ko po yung tinapos ko sa DLSU sa Missionary Society of St. Paul as a volunteered catechist. Tinuruan ako ng Caritas Manila na gawin yun. Kasi nga, yun yung way ko rin to show love to God through service. Tapos kapag may mga calamities like may typhoon, pupunta pa kami ng Caritas Manila para mag-repack ng mga goods. So ginagawa na po namin yun. Tapos kami mismo yung nag-organize ng mga outreach programs. Pupunta kami sa Tayuman, sa Missionaries of God's Love para magpasayahin yung mga old and aged, abandoned children and sick children. So ginagawa namin yun kasi hindi dahil sa scholarship. Ginagawa namin yun kasi ngayon yung pagmamahal namin kay God, no, through service. Currently ako ay mas marami na involvement sa community service. So active officer po ako sa 106 Squadron under the Philippine Coast Guard Auxiliary or PCGA. Ako rin po ay active volunteer sa Rizal Metro Lions Club International. At ako rin po ay active, syempre, sa kinabibilangan ko na Caritas Manila Alumni Scholars Association or KAMASA. Ako, inassign ako ng KAMASA ngayon to lead the Service Project Committee. So, ginagawa namin doon, basically, is ini-involve namin yung mga existing or current Wiselip scholars at yung mga active KAMASA members. So, yun din yung way namin para ma-involve namin yung mga new members ng KAMASA. Yung mga recently na-graduate. Yung malaking bagay na tinuro sa akin ng Caritas Manila is to become determined at makuha yung mga goals ko sa buhay. So, mag-plan ahead. Kasi nung hindi pa ako gumagraduate, naghahanap na ako ng trabaho. So, I have 4 years experience in my profession. Then, I worked 2 years as a bartender abroad. Kasi, syempre, habang nag-work ka, parang marirealize mo yung kinikita mo parang hindi sapat, no, para makuha yung pangarap mo. Eh, tinuruan nga ako ng Caritas Manila na mas maging successful sa buhay. Nung inoferan ako ng ate ko na mag-aral sa Australia, grinab ko na rin yung opportunity na makapagtrabaho. Currently, ako ay I have my own business entrepreneur sa isang big marketing company globally. Ako ngayon ay isang wealth mentor. Maganda rin yung business ko kasi doon ako nakakuha ng sasakyan at nabili ko po yung lupa namin sa General Piescavite. So dahil po doon, parang unti-unti, nakukuha ko na yung mga pangarap ko. Thank you very much to Caritas Manila donors and Segunda Mana buyers for helping out those who wants to finish their studies. Alam niyo po, saludo ako sa inyo. Bakit? Dahil isa po ako sa natulungan ninyo para makapagtapos ng pag-aaral. Napakalaking parte po ng buhay ko ang Caritas Manila. Kaya ngayon isang successful na sa buhay, ako naman po ang tutulong. Maraming salamat po dahil katulong ko kayo na tutulong sa mga kabataan na makapagtapos ng kanilang pag-aaral. Katulad ko po na maging successful din sa buhay. Kaya God bless us all po.